Pag-usapan natin ang conflict, tunggalian. Kasi ito yung isang element ng drama na madalas na-take for granted. Bagamat, malalaman natin, kahit hindi natin na-identify, malalaman natin na malusog yung pagkakadevelop ng conflict dahil yun yung nagdodraw sa audience na panoorin ito. Bakit? Kasi kung klaro yung objective ng character, dapat klaro din yung obstacle. So, character equals objective. Conflict equals obstacle. So, objective at balakid. Yung interplay nung dalawang yon, kung anong gagawin nung tauhan para makamit niya yung objective, ay dadaan siya sa maraming pagsubok. Yun yung balakid. At kaya nagiging nakakahindik or nagiging very interesting and very suspenseful ang kwento ay dahil doon sa dalawang yon. Kapag tinanggal mo yung obstacle, madali niyang makukuha ang objective. At wala siyang masyadong natutunan doon. Nakuha niya lang. Pag sinobrahan mo naman yung balakid, ikakamatay nung tauhan dahil hindi niya nakaya or give up na siya. Okay? Those two are completely valid conclusions sa kwento mo. Depende again yon sa gusto mong sabihin. No? At kung ano yung effect na gusto mong mangyari, kung maaawa ba kami doon sa character, or maiintindihan namin ang lahat ng dinaanan niyang paghihirap at despite sa paghihirap na yon ay ikinamatay niya. Okay? May awa at pag-unawa tayong maaring makita sa character. Or, kung comedy ito, pagtatawanan natin. No? Or, makikiselebrate tayo sa dinadaanan ng character. So, yun lang. Madaling sabihin Kanya lang, mahirap hanapan ng paraan kasi kailangan mong hanapin yung tamang sitwasyon. Kailangan mong hanapin yung appropriate na sitwasyon, konteksto, kung saan hindi magtataka yung manonood, bakit nangyari yon? Kaya pag nanonood ka ng boxing, hindi ba? Kapag na-knockout na, tapos na ang boxing. Diba? Wala ka nang ibang hanapin. Tinapos mo But probably because you don't provide an obstacle that your character may or may not be able to hurdle. Parang masyado siyang malaki na hindi na kaya talagang harapin ng character. At tuloy, hindi niya mapapakita yung character niya, yung metal niya, halimbawa. No? Para ipursige. It has to be at a certain point na uncertain na rin yung audience kung magagawa niya ba o hindi. It is formidable enough kasi kung masyado rin namang maliit yung conflict, tapos na rin. Kasi na-resolve na. It has to be formidable enough for him to sacrifice an important part of his life or of his character. Para pag na-achieve man niya yung gusto niyang mangyari, may scar. May nawala rin sa kanya. Meron siyang kailangang ibigay. Meron siyang kailangang i-let go. Ganyan. Yun yung mga something that will make it interesting Again, yung logic niya may realist ang mode. Ang gusto kong ikwento pati ay kung paano tignan ang tunggalian or ang conflict sa iba't ibang paraan. Nung high school tayo, ang lagi nating sinasabi na merong iba't ibang klaseng conflict, man against man, no? Dalawang magkaaway, man against himself, man against nature, man against... Well, of course, sa punto de vista ng nagbabasa,
maaaring makatulong yun para maunawaan. No? Pero para sa mga manunulat na gusto nating gumawa ng isang dula para sa tanghalan, parang kumbaga, ang susunod tanong, ano ngayon? Di ba? Paano ito makakatulong sa pagsusulat ko? Ako, parang meron akong iba't ibang paraan kung paano titignan yung conflict. Baka makatulong sa inyo kung paano i-approach, no? Yung paglatag ng mga balakid na ito. Ang unang approach ay yung pinakasimple. Ang pinagmumulan ng tunggalian ay kapag yung karakter at isa pang tauhan gusto nila ang iisang bagay. Whether pag-ibig yan, o ginto, or oil mine, or presidency, or maging champion ka sa boxing, no? Itong dalawang tauhang ito, iisa ang gusto. At dahil iisang gusto, isa lang ang pwedeng makakuha nito, definitely, mag-aaway yan hanggang may makakamit, no? Nung nag-iisang yon. Okay. Yun yung pinaka-simple o yun yung pinaka-basic. Ang isa pang paraan para tignan ng pinagmumula ng conflict ay yung conflict na nanggagaling sa sarili. Paano nangyayari yung kadalasan, hindi ito basta conflict sa sarili, kinakausap mo lang ang sarili mo. Hindi. Kung hindi batay sa sitwasyon, kadalasan ito ay conflict ng dalawang identity ng isang tao. Okay. Maaring guru siya, that's isang identity niya, at isa rin siyang gay lover. Na yung identity na ito, yung dalawang identity na ito ay maaring umabot sa punto kung saan may isang kailangang malaglag. Lalong-lalo na kung halimbawa, nailagay sa skandal, ang reputasyon niya ay bababa bilang teacher. So, itong dalawang identity ng karakter na ito ay magtitimbangan. Kailangang timbangin ng tauhan kung ano ang i-let go niya. Masakit yun para dun sa character. At mas klaro yun kaysa sa sabihing man is against himself. Di ba? Kasi mas nakikita natin na kadalasan tayo, napipilitan tayong mamili. Depende sa ating mga ginagalawan. Mag-resign ba ako dito sa job na ito dahil gusto kong maging alagad ng sining? Ito, lagi tayong pinag-uusapan natin, paano kumita? So, dalawang identity yan na umaabot sa punto na kailangan mong mamili. Isa lang. For example, again, the only example that I could think of now, ewan ko kung bakit si Macbeth ang lagi pumapasok. No, is loyalty to the king, he is loyal to the king, and the possibility of him becoming king. So dalawang role yon sa kanyang buhay. And it has come to a point when one must give way to the other. Because his loyalty to the king is not a desire, it's a duty. And comes this stimulation na pwede kang maging hari. If you look at it from that setup, from that context, is he doing what he is preaching? Nasa subject yun to a test. These kinds of conflict usually have something to do with being authentic, with being whole, no? The character being buo, unified, yung character niya, with being dito siya napipilitang magsinungaling, magsinungaling sa sarili at magsinungaling sa iba. Diba?
So, yun yung mga ganung klaseng sinasubject mo yung character, yung kanyang stability na nasisira. Dahil meron siyang gusto, pero yung gusto niya might exact a price that he will have to give way dun sa ibang role niya. So, ibig sabihin, katulad din sa character, may malalim na mga implikasyon yung mga conflict kung hahanapin ninyo. At again, eventually, ultimately, nakatungtong ito sa kung ano ang gusto ninyong sabihin. Tungkol lang ba to sa pangangaliwa? Or maski ba yung conflict na yon ay nagiging metaphor ng isa pang mas malalim na problema. Huwag na tayong pumasok sa pagiging bakla because sometimes coming out, tawag nila parang layers of onion, no? I may come out to you, but I may not be out in another context. No? So, kumbaga, and when that, somehow, for one reason or another, pag sinulat nyo, nag-clash yun, the character will be forced to choose. At kadalasan, yun yung mga nangyayaring interesting conflict kasi hindi lang siya basta bakbakan sampalan. Kasi we want the same thing. No, I want this. No, I want that. Pak, pak, pak. Yun. That's one level. Another level is when you're forced to weigh things because if you do this, itong mawawala sa'yo. Another way of looking at conflict would be tignan ang antas ng status ng bawat karakter. Ito medyo mahirap paliwanag pero susubukan ko. Ang tao kasi parang aso. No? Very conscious tayo sa hierarchy. Sa status. No? Alam natin, kahit hindi natin sinasabi, nararamdaman lang natin at natatansya natin. Kahit nga lang pag naglalakad tayo sa kalsada at makipot yung daan, ang sinong unang bumigay at magbigay daan ay in effect, binababa niya yung status niya, di ba? Para makadaan yung isa. So, ganun tayo, nagne-negotiate tayo palagi ng status. Ako, kung ako ay guro, sa mga estudyante, medyo mataas ang status ko. No? Sineser ako or pumupo, no? Siguro hindi lang dahil sa edad ko, kung hindi dahil sa pagiging guro ko. Pero sa ibang sitwasyon, ako naman yung nagpupo at ako naman yung nagseser. Lalong-lalo na halimbawa kahit security guard, no? Or basta siguro manager ng pinakikisuyuan kong kumpanya para tanggapin ako or producer. No? Maririnig sa tono ng boses ko kung paano ako magpapakumbaba. At naririnig mo rin sa tono ng boses niya kung paano siya nagmamataas. No? So sa bawat linya na sinasabi ng tauhan, sa bawat dialogue niya, may ini-establish siya. Alam man niya ito o hindi, may ini-establish siyang status. At ang status negotiation na ito ang nagpapakita kung saan pupunta yung kwento para maabot ng katauhan ang gusto niya. Iba't ibang strategies ang pwedeng magamit doon sa status. Any scene that you write, kahit nabalikan niyo yung mga eksena ng sinulat ninyo almost unconsciously are negotiations for status. And it doesn't mean na it's just as simple as making a higher status, put yourself on a higher status to achieve what you want. Sometimes, the character's strategy is to put himself on a lower status to get what he wants. Yung mga ass lickers na characters. Diba? They put yourself, pag tumawa tatawa rin siya. So, ibig sabihin, once you master understanding this psychological phenomenon of humans,
pwede nyo itong paglaruan. Their strategies to get what they want. And sometimes, some people are blind to it, that it determines their downfall. Hindi niya nakita yun. Parang gano'n. Yun yung stuff ng tragedy, di ba? Na may tragic flaw. Hindi niya nakita. That puts him down and elevates the other. Ano't anuman ang pinakamalakas na impact, no, para maipakita yung conflict ng pagbabago ng status ay kapag sa buong dula nagkaroon ng tinatawag nating reversal. Kapag si Cinderella na inaapi nung una ay naging prinsesa, nagkakaroon ng reversal of status. Hindi lang fortune. Kasi ganun din naman ang nangyari kay Macbeth. Kung saan siya ay dating medyo mas mababa sa hari, inakyat niya yung sarili niya dahil pinatay niya yung hari. At pagdating sa dulo, siya rin ang lumagapak ng napakalakas. So any form of reversal of status will create that same impact. At magagawa niyo yon kung ang tingin ninyo sa conflict ay pag-negotiate ng status. Kapag sa tingin yung parang wala na nangyayari dito sa sagutan na lang sila ng sagutan, is probably because walang status development na nangyayari. It's either nagkakaroon ng reversal o nagkakaroon ng ganito. Sometimes a piece of evidence will suddenly reverse the status of the characters. And it has got something to do with conflict. Because all these status negotiations of characters refer to whether the character will be able to get what he or she wants or not, and at what price. With every character in the, let's say, 3-character play, I mean, paano ba? Pag yung, let's say, isa is support for whatever objective ng first character, it would still be interesting to still have that status sa conversations na, sa status negotiation. Kahit na sinusupport niya yung isa? Oo. Or parang, Kasi I'm sure meron din gusto yung pangatlong character o yung supporting actor. May support. featured role. Oh, featured role na character, di ba? Meron din siyang gusto. At ang mas maganda nun, kung talagang isi-shape mo yung situation, baka they're not always in sync with each other. So nagkakaroon ng issues of trust, for example. Na maaring iba naman sa issue dun sa kabila. Maaring magkakampi sila pag silang dalawa, pero pagkaan natin yung pangatlo. Pero pag wala yung pangatlo, maaring meron din silang may pwede maging interesting yun. O baka nga ang reversal niyan, pumunta doon sa kabila yung isa. Maraming configurations kang pwedeng gawin. Even if you just think about what are the status, ano yung status trajectory nitong character. Para lang makuha niya yung gusto niya. Magandang i-identify nyo, ano ba yung tunggalian na nangyayari? Of course, ang bago doon, ang tatanong mo, ano ba yung gusto nitong tauhan na ito? Ba't ba hindi niya makuha? Diba? Kapag yung balakid hindi malinaw, then baka yun yung nagbibigay ng laylay doon sa conflict or doon sa dula. Dahil yung conflict hindi malinaw. Yung balakid na inilagay para ma-achieve nung tauhan yung gusto niya. Okay. So yung higpit ng pagkakaugnay nitong dalawa, yun din ang magbibigay ng angat, no? Pag-angat at pag-alsa ng tension at
lalong magiging interesado yung manonood kung anong mangyayari pagkatapos. So, yun. Yun ang conflict.